tawag dyan, madam? Ano ba tayo ng latik? Latik ng ano, niyog. Gagawa kasi tayo bukas ng Ube Kalamay special. Ube Kalamay. Iba yung recipe ng bukal niya. Hindi ko alam. Ube ay kalamay. Ay, ang ube ay specialty ng mga taga-Bagyo. Ay, gagawin natin yung special din natin. Ube. Konti lang ang ginawa natin, ano. Dati kasi meron naman tayo bukayo. Konti lang natin, hindi lang nakita ng piniluto. Pero bono. So, hindi na bono. Hindi na natin hindi ng bono. Yan. Yan na natin. Cold mo po. So, hindi lang. Hindi kang kita. Damay natin yung ano. Yung pinaka-katanin nila. Yung naging brown na ito na. Yes. Yung mga ilang mix naman siya. Papansyang tayo. Sa malakas. Dapat yung ibang ito. Hindi basta mabrang lang. Ay, yung igaang apoy. Pagka kasi ganito malapit ang maluto, kailangan bantayan mo. Kasi baka siya masuk mo. Pero yung ano, kalahati lang siya, pero ma-oil yan. Kasi yung kalahati niya, nilagay ko dito sa binukayo. So, binukayo, pinahalo. Dalawang flavor po, kaya talaga napaka-special. Tingnan natin ang special ni Marites. Ay, Marites. Madami ka na sa kapag ka, Marites. Daming po yun. Maganda siya. Maganda yung nabili kong ano. Ito yung nabili ko. Maganda siya. Oo, yung gagawin yung tawag dyan? Gata. Kapag gata dito yan. Ganyan po kasi ang gata dito sa Italy. Yung nakapak. Ayan ang ready-made na gata. Susunod na tayo ito. Saka itong gatang ganyan. Yung liquid na siya. Ready na lahat. Inis-mis. Ano na siya. Ready na siya bukas para bukas. Alamay na lang. Para hindi sabay-sabay yung pagluluto. Kasi matatatong kasi matagal dapat kasi ito siya lalagyan lang natin pwede ko isa isang lagyan luto na so ito na ang pinch lalakpan lagyan tayo ng langka mabango to sa ube saan tayo malayo sa Katosa. Lampas ng konti ng medyo walking. I don't know. Glutinous rice. Con matching gata. Ready-made gata sa Italia. After nyan, ilalagay namin yun. Yun yung aso. Kakatayin. Ginawa magluto kaya ito muna. Ube jam dito sa Italy. Ito yung langis ng niyog. Yung nilatik natin kahapon. Para lang hindi siya manikit. Masarap yung buenas.
Ito? Taong na ito? Kung hindi nag-bobord na yung March ng anak ko, at sa August na gagawin. Brown sugar. Yes, brown sugar. Tapos, kasama na natin na yan ay tinatawag na receipt ng mga marites. Kapag kumain ka yan, magiging marites ka na rin. Magluto kayo nito, habang kayo nagluluto, may minamarites kayo. Yun yun. Antay natin yan. Maging creamy. Ano tawag yan? Dito lang pa ang ano, gata. Langka at tubig at asukal. Tapos, pag naging creamy na siya, tayo natin kumulo. Saka natin binubulot ang gatas. Hindi, yung glutinous. Yun yung ginagawa natin. Nagawa kasi niya natin dati. Ano ba yan? Paano mo magawa? First time mong ano? Katulad kanina. Sabi, imbis na igalo ang lutuin mo, sabi mo ano, dahil talagang nasugusto daw yung igalo na Ilocano. Oo nga. Imbis na igalo ang lutuin mo, pwede ito na lang. Eh di ka akong bumili ako. Hindi mo ako dinilhan. Hindi mo pinakasa. Masarap ang siya. First time ko po nagluto ah. High blood yung bakla yun. Hindi ko lang mahabang-tabang kayo pinili. Yan. Nag-wet na siya. Tapos mo nananakit daw siya niya. Alam na nga yan ako kung tinatira-kain ko. Kung pala luto ng marami pa, ano pa, ang tinatira ko. Hindi naman ako marunong magluto. First time ko din ako magluto niya. Yan. Pwede na natin ihulog ng glutinous with cocoa. Okay. Ayun na lang lang. Itigman mo yung aking bukayo. Masarap. Ang sarap na dun sa mga yun. Parang may kakainin halo-halo. Oh. Ang gusto ko lang naman makita. Yan lang yan. Para kung alam ko pag napakam ako. Gagawa na lang ako. Yun lang sinupan ko. Kasi yan hindi masyadong mangangamoy. Pwede mong lutuin. Yung iba ginagawang yung sa steamer. Pero parang mas masarap yung ganito. Ganunan. Oo. Yung luto. Katulad din no. Kailangan. Pag-ube talaga. Hindi pwede iporno. Hindi pinuporme. Kailangan ko ng pawarding pan telefon. Kaso, hindi ko pwede dito sa akin pala. Tawag yun. Malapot kayo ni Jackie. malapot na yung ano, yung matag yan. Ube. Ube. Lumalapot na siya. Kasi kung titingin si Jackie, pakitingin Ito din. siyang haluin. Ito ang gawin niyo kapag gusto niyo lumakain yung mga braso. Hindi pa pala mga nakabraso nyo sa kakama. Pero talagang masarap to. Hindi kayo nagsisisi. May latik eh. Kaya sadya ito. Ang ganda nga yung latik niya. Hindi ka, ang ganito ang gawin ko. Ikaw ang gawin ko. Siya ang
O kaya kahit huwag mo lating. Yung bukayo. Hindi ko nga alam kung Magkayod ka ng nyog. O kaya i-blender mo. May ready-made na kayo na yun. Ay, walang lasa. Hindi Wala masarap yun. yung ano. hindi Yung, walang lasa yun. Ay, saka may preservative na yun eh. No? lasa ng ano yung ipa. Dry na dry. Dry na. Eh, yan talagang pinayot ko kahapon. Eh, di ganito din yung ginawa mo noon. Yung ginawa mo noon sa kastanya. Oo. Lagyan na ng latek at ng, ang tawag dyan? Bukayo. Bukayo. Hindi masarap ang bukayo. Hindi matamis. Okay lang. Dami Tatlong naman tray. dahil Oo naman. dami naman. At magawa siya. Sabi ko ano. Baka kita mo kay ate. Baka. Baka. Sige, pwede.